good afternoon. I'm here again to talk about self-esteem. So when we talk about self-esteem, what does it mean? When we talk about self-esteem, it means confidence and satisfactions to oneself. So ano, pag sinabi natin self-esteem, ito yung tunay na pagtitiwala sa ating mga sarili. Maraming dahilan kung bakit kailangan natin i-improve ang ating self-esteem. Dahil pag ito ang bumagsak, pag wala na tayong tiwala, dito nag-uumpisa ang kaguluhan ng ating mga isip. Therefore, bakit kailangan natin magkaroon ng self-esteem? Dapat mas maganda dahil kapag mataas ang ating self-esteem, nagkakaroon ng mas maraming productions o functional na tinatawag. Ibig sabihin, mas productive tayo. Mas nakakagawa tayo ng maraming kabutihan. Mas marami tayong na-accomplish. Nagagawa natin ang ating, na-express natin ang ating mga talento, galing. Kapag tayo po ay mataas ang self-esteem natin. Dito, umuunlad ang isang tao dahil sa kanyang mataas na self-esteem. So, sa oras na bumagsak ang ating self-esteem, naku, delikado ito. So, if we want na kailangan natin i-develop ang ating mga sarili, huwag natin pabayaan ang ating self-esteem para lalo tayong maging productive at mas maganda ang ating trabaho. Pangalawa, kapag mataas ang self-esteem ng isang tao, nagagawa niya ang kanyang responsibilidad, ang kanyang roles sa kanyang pamilya, sa kanyang bayan, sa kanyang trabaho, o sa kanyang mga kaibigan. So, ang isang tao na may self-esteem, nagkakaroon din siya ng tinatawag na respeto. Respeto una sa sarili at saka respeto sa ibang tao. Kapag ang isang tao hindi marunong mag-respect sa kanyang sarili, just the time na magulo na yung isip niya, inahayaan na lang niya na siya ay magkasakit, mawala sa landas, o ano pa. Pero pag ang isang tao, mahal niya ang kanyang buhay, may respeto siya sa kanyang sarili, iniingatan niya itong magkasala, magkamali. So therefore, ang isang taong may mataas sa self-esteem, accurate o ibig sabihin, nasa tamang pag-iisip ang isang tao. So kapag magulo ang isip ng isang tao, nandyan na rin yung wala na siyang tiwala sa sarili, wala na rin siyang respeto sa sarili, ganun din sa ibang tao. So the more na, the moment na ang isang tao, hindi na marunong gumalang, delikado na ito. Ibig sabihin, bumabagsak na ang kanyang konsensya, wala na siyang tiwala sa ibang tao, wala na siyang pakialam sa ibang tao, wala na siyang respeto, ganun nga. So hindi po ito tama. So bakit pa kailangan natin magkaroon ng respeto? Kasi ito po yung mga bagay-bagay na kung may respeto tayo sa ating kapwa, magkakaroon din sila ng respeto at galang sa atin. So therefore, kailangan matuto rin tayong maggalang sa iba para igagalang din tayo. Another is, ano importansya ng self-esteem ulit? Ito na naman yung tinatawag na ang isang taong may self-esteem ay secured ang kanyang pananaw. May security siya. Hindi siya insecure. Opposite nito is hindi siya insecure. So pag secured ang isang tao, mataas ang kanyang faith sa Diyos, mataas ang kanyang respeto sa sarili, hindi siya kawalan. I mean to say na parang kompleto yung pag-iisip niya, kompleto ang kanyang damdamin. Hindi siya naiinggit sa iba. Hindi siya mag-worry o magkaroon ng takot sa anumang bagay. So ang isang taong secured, mataas ang kanyang faith din sa kanyang sa Diyos at sa kanyang sarili. Ang iba pang dahilan ay kailangan maging mataas ang self-esteem ng isang tao para magkaroon siya ng positive outlook in life. Positive. Kasi kapag nega ang isang tao, wala na siyang ginawa kundi magnega. Hindi pa niya nagawa ang isang bagay, mabagsak na siya. Kasi siya mismo
Walang tiwala sa sarili. Walang tiwala sa kanyang mga talento o gawain. So it's very important na ang isang tao kailangan magkaroon ng positive outlook in life para yung mga gagawin niya magiging successful. Lahat ng kanyang gagawin ay magiging successful. So it's very important na ang isang tao ay kailangan secured. Hindi siya, wala siyang negative thinkings or insecurities. Bakit kailangan natin i-develop? O paano natin i-develop ang ating self-esteem? Paano nga? Ito, isa, number one is sa pamamagitan ng isang kaibigan. Kung marami tayong kaibigan, the more na maraming kaibigan ang isang tao, the more na nagkakaroon siya ng mataas na self-esteem. So, if you have good friends, a good influence na tao, mabuting kaibigan, magkakaroon din sila ng mabuting pakikisama at pananaw, magkakaroon ka rin ng mabuting ways o ma-develop din yung attitude mo. Kaya kailangan piliin natin ang ating mga kaibigan para hindi tayo maligaw sa landas. Pangalawa, kailangan may time. Time management. Sa lahat ng oras, may time. May time tayo sa Panginoon, may time tayo sa oras sa ating sarili, may time din tayo sa ating mga kaibigan, may time tayo sa pamilya, sa trabaho, at sa lahat ng bagay, kailangan budgeting time, budget, management time. Pangatlo ay yung marunong din tayo mag-praise. Kailangan marunong din tayo mag-appreciate. Kung may ginawa silang mabuti sa atin, i-appreciate natin sila. Kasi kung hindi tayo marunong mag-praise o mag-appreciate, ano mangyayari? Hindi pwedeng take na lang tayo ng take, hindi tayo magbibigay ng appreciation sa kanilang kabutihan. Kailangan ibalik natin yung kanilang magandang ginawa sa pamamagitan ng pag-appreciate. So, pang-apat ay kailangan din may pangarap ang isang tao, may goal, may layunin sa kanyang buhay. Dahil sa kanyang layunin, dito siya magkakaroon ng sipag at tatag. Kailangan niya maabot ang kanyang mga pangarap. Kailangan siya ang mangarap para sa kanyang sarili, para sa kanyang pamilya, sa kanyang kaibigan o sa ating bayan. So, kailangan ng isang tao ang mangarap. Nasabi ko na kanina yung respect. Kailangan may respect tayo sa sarili at sa ibang tao. Isa pa ay yung kailangan matuto tayong we must believe. Ibig sabihin, kailangan natin na paninindigan natin ang ating pinagkakatiwalaan o naniniwala tayo kahit hindi na natin nakikita pa. Example, yung faith to God, hindi natin nakita ang Diyos, pero we believe that there is God. Another is challenges. Sa isang taong magaling at matalino, tumatanggap siya ng challenges. So lahat ng pagsubok sa buhay ay bahagi ng challenges. So ika nga, huwag tayong babagsak o huwag nating itolerate na tayo ay matatalo. Kailangan nating matutong lumaban, magpakatatag. Kung may pagsubok, laban lang. Kailangan alam natin na ito ay bahagi ng buhay, ang maraming challenges. Another is acceptance. Walang mangyayari sa atin kung hindi natin matanggap ang mga bagay-bagay na dumarating. Hindi pwedeng takasan ang problema. Kailangan harapin ang problema. Matuto tayong harapin lahat ng problema para magkaroon ng solution, isipin natin. Bago tayo mag-decide, isipin natin ang mga dapat proper decision making natin para hindi tayo sasablay. Another is yung positive values. Ano ba yung value? Una is may value tayo sa Panginoon. Binigyan natin ng halaga ang Diyos. Pangalawa is kailangan may value din tayo sa sarili. And then another is may value tayo sa pamilya natin. Mahal natin sila. And then we value our friends, komunidad, kung saan tayo, saan bansa o bayan tayo nakatira. Kailangan marunong tayong makikooperate, sumunod sa batas at sa lahat ng bagay na dapat na gawin ng isang mabuting tao. So, ang isang tao, huwag mong hayaan babagsak ang self-esteem. That the moment na bumagsak ang self-esteem, dito na nag-uumpisa ang problema ng isang tao. So, mga mahal kong viewers, patuloy niyo pong subaybayan ang ating
video para po magkaroon po tayo ng maraming learnings. Isa pa nga po dito sa Isabela, dito sa amin at Cagayan, nagkaroon po ng baha. So, pagdasal natin po lahat ng biktima para po sila ay makabangon. Alam ko po na maraming tumutulong at salamat sa lahat ng tumulong at sana ipagpatuloy po natin ipagdasal na sana po sila po ay maka-recover, maka-rehab or maka-cope up sa kanilang sitwasyon. So maraming salamat again. This is Dr. Galisa at you are free to give comments or pwede nyo ako tawagan kung kailangan nyo ng consultations o advices. Maraming salamat po sa pakikinig. Good afternoon.